Katong tisingan kung magana ba niyo, na ba ni sulod yun yung gingon nila nga sweldo. Sweldo na daw guys. Hey mga kalans, welcome to my channel and welcome to Lance Igam TV. So for this vlog, makita ni sa inyo ang screen, ang title sa ako ang video mo, ang my first YouTube sweldo. Guys, akong i-share sa inyo ha, yun sana ako nga na-monetize ang akong channel o yun sana ako nga nakasweldo ko. So guys, karon nga video inyong maibawan kung pila nga ako ang unang YouTube sweldo. So kung bago mo sa ako ang channel guys, ayaw kalimot pag-subscribe, like, comment, share o hit sa notification bell aron updated mo sa akong mga video. So kung interesado ka nga mo tan-aw makabalo kung pila nga akong sweldo guys, so just keep on watching. Na-create na nga channel atong May 15, 2020. So, kani nga channel guys, na-create ni siya gumikan after sa lockdown. Kay boring kayo. So, walay lang mabuhat. Moto naka-decide ko nga mag-create ko YouTube channel. Dayon, usapod nga naka-inspire sa ko, nakita na ko sa YouTube kasagaran sa mga asinso or ang kasagaran sa mga nakasweldo is gumikan sa YouTube. So moto nga ako po na-encourage po ko nga akong buhaton. So moto nga nagtanaw ko sa YouTube tutorials kung giunsa nila pag hit sa mga subscribers o mahimo silang eligible nga partner sila sa YouTube. Eligible lang ka kung ang imong channel makaabot na 1,000 subscribers o 4,000 watch hours. So mahimo na kang ma-monetize kung ang imong channel makaabot na 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. So thank you kayo sa akong mga subscribers kay after 3 months nahimong 1,000 subscribers na ang ako ang channel. Itong September 22, 2020 na-reach na ako ang 4,000 watch hours. So qualified na ako nga mo-apply for monetization. Nag-email siya nga moto disapprove ang ako ang pag-apply kay na ako'y mga reels content, na ako'y mga re-upload videos. So bawal man to siya ang mga re-upload moto nga na disapprove ang ako ang channel. So napaabot na po ko og pila ka bulan after 2 months kay pag-delete na ko sa mga katong re-upload videos, nakuha na ako ang watch hours. So napaabot na po ko 2 months. Moto pag-abot na siya og October 20, na-reach na po na ko balik ang 4,000 watch hours. So nag-re-apply na po ko. Moto nga pag re-apply na ko, na-approve na siya, automatic nag-email ang YouTube nga qualified na ko nga mahimong monetize na ako ang channel. Basta makaingon mo guys nga monetize na ako ang channel anay sweldo dili. So kinahanglan nga moabot na po ka o ang imong revenue na po kay $10 para matagaan kag pin ni YouTube or ni Google AdSense. So kinahanglan nakay threshold nga $10 kay para pwede na ka makasweldo. So dili lang pud ka na nga $10 lang, minimum of $100 kada bulan mo na imong sweldo. So kung dili po kakabot ang minimum, so dili po ka makasweldo ang bulan. After a month human napadala ni Google AdSense ang ako ang AdSense pin. Gisubay na ko sa post office kung naabot na bagyod ang ako ang pin. Pero wala pa gyud siya naabot. Moto nga nag-re-apply na po ko, nag-request ko another pin. Then after 3 weeks or 4 weeks ako na pong isubay sa post office pagka January. So wala pa gyapon. Then after siya og February kay kuha naman ko third request naman ko sa pin. Moto nga wala gihapon siya napadala ang pinula gihapon na abot. Moto nga sa last nga gayon nag-request ko pin. Then sa ikatulong mag-request ka og pin, pwede naman din ka
manual verification. So mo ta akong gibuhat nag manual verification ko. Dayon wala ray 2 minutes nag-reply na ang Google AdSense nga na-verify na ang akong account. So thankful kayo kay dali ra gyud kayo na verify na ako ang account. So mo to pagka-verified niya nag-message na po balik na pwede na mag-payment. So mo na to na napo ko yung form gibilaban payment request. So pag-reply pag umanaw fill up sa payment request wala siya naabot ko 24 hours na reply na siya nga pwede na i-check ang imong balance. Mga kalas, gusto ka makabalo kung pila nga ko ang YouTube sweldo. So tanawa nga ko ang short video clips kung asa na ko i-claim. Okay? So play VTR. Mga kalans, padulong ko sa bank para mag-withdraw sa ako ang unang YouTube sweldo. Yes, excited kayo ko guys kay first time na ko nga modawat karon sa ako ang YouTube sweldo. So guys, kung gusto mo makabalo kung pila nga ko ang sweldo, tara, kuyog ta sa BPI Bank. Tara, let's go. Kalans, nanami dire sa BPI para mag-withdraw na sa ako ang unang YouTube sweldo. Yay! Oh, asa man ka, sir? Hi guys, nanami dire sa BPI. Mag-withdraw na si Papa. Hala, oh. Okay guys, atong testingan kung magana ba niyo, naba ni sulod yun yung gingon nila nga sweldo. Sweldo na daw guys. Sweldo. Temporary suspended. Tikas. Dili sa pa kanay. Dili ba? Ito. Dili ba? Ay tabukin itong artist ta. Naba ni sulod. Gawas naman guys, magawa kami sa BPI. Mga makita sa inyo ang ako ang unang YouTube sweldo. Yan.
So guys, nara guys. Tinood yun dahil nga na sweldo sa YouTube. So ako ipakita sa inyo ha. Yan, nara o. Yan. So akong sweldo guys is ano yan, 5 digits. So 5 digits is not bad. Thank you kayo sa YouTube ug sa akong mga subscribers. So thank you kayo sa iyong mga suporta. Dili gumikan sa inyo ha, nahimong tinuod nga mo income gyud sa sweldo. So gusto lang ako guys i-share sa inyo ha para po ma-encourage mo kung gusto mo pa mag-create og kuan YouTube channel. So dili pa ulahi ang tanan guys. So kato lang guys, thank you for watching. O sa mga bag-o akong channel ay kalimot pag-like, comment, share, subscribe o click sa notification bell para update mo sa akong mga video. So upcoming videos guys akong i-upload. So abangan ang ako mga sunod na mga video. So guys, thank you for watching. Bye bye.